Welcome sa Bossing Movie Recap, handa ka na ba sa isang nakakakilabot na movie? Ngayon, ibubuod ko sa iyo ang isang crime thriller movie noong 2005 na pinamagatang Revolver, kaya watch and relax. Matapos ang pitong taon ng pagkakabilanggo, nakalaya na ang cockney gambler na si Jake Green mula sa kulungan. Dalawang taon matapos ang kanyang paglaya, pumunta siya kasama ang kapatid na si Billy sa isang kasino sa lugar upang makuha ang perang dapat na sa kanila. Ang crime boss na si Dorothy Matcha ay hindi pinansin ang payo ng kanyang bodyguard na si Paul na pasalihin sa private game ni Matcha si Jake. Sa pag-akyat nila, ayaw ni Jake na sumakay sa elevator dahil sa kanyang claustrophobia. Ngunit pinaalala sa kanya ng bodyguard na kailangan nilang akyatin ang dalawampung palapag. Kaya napilitan si Jake at sumakay sa elevator habang nilalabanan ang kanyang panic attack. Ang unang laro ni Jake ay isang chip toss laban sa isa pang manlalaro sa mesa. Natalo siya pero sinadya niya ito. Dahil pinapaniwala niya si Macha na dehado siya sa larong ito. Kaya nang gawin niya ang parehong pastahan kay Macha, nanalo siya ngayon. Nagmadali si na Billy at Jake na umalis sa kasino na dala ang bag ng pera. Sa kanilang paglabas, sinalubong sila ni Zach na nagsabi sa kanila na nasa panganib sila at matutulungan sila nito. Bago ibigay kay Jake ang kanyang card, nagpasya si Jake na dumaan sa hagdan. Ngunit bago pa siya makahakbang, nawalan siya ng malay at nahulog. At lumitaw ang card na nagsasabing dumaan sa elevator. Habang dinala si Jake sa ospital, nababagabag si Matcha kay Paul. Dahil alam nito na gusto ni Jake na maghiganti matapos ang pitong taon sa bilangguan. At kaya inutusan ni Matcha si Paul na umupa ng mahusay na hitman upang patayin siya. Sa ospital, sinabi kay Jake na walang nakitang dahilan para sa kanyang pagkawala ng malay kaya siya ay pinauwi para makapagpahinga habang naghihintay sa mga resulta ng blood test. Umuwi si Billy sa kanyang bahay habang sinama ni Jake ang mga bodyguard para sa proteksyon. Ngunit binaril silang lahat pagdating nila sa pinto. Ang tanging dahilan kung bakit nakaiwas si Jake ay pinulot niya ang card sa sahig na nagsasabing pick this up. Sinubukan niyang tumakas sa kanyang kotse ngunit nabaril din ang driver. Buti sa mga oras na iyon ay dumating si Zach upang iligtas siya at ilayo siya hindi mapagtanto ng hitman na si Sorter kung bakit siya nagmintis dahil hindi siya nagkakamali. Naisip niya na may nagbigay ng tip kay Jake. Samantala, dinala ni Zach si Jake upang makilala ang kanyang kasama na si Avi na may kopya ng kanyang medical file at ang resulta ng test. May bihirang sakit sa dugo si Jake na magiging sanhi ng kanyang kamatayan sa loob ng tatlong araw. Inalok nila si Jake ng kanilang proteksyon kapalit ng dalawang kondisyon, kailangan niyang ibigay sa kanila ang lahat ng kanyang pera at sundin ang anumang hilingin nila kabilang ang pagsagot sa anumang tanong na ibigay nila. Binigyan nila si Jake ng tatlong oras upang magpasya ngunit umalis si Jake nang walang sinasabi dahil naisip niyang niloloko lang sila nito. Ngunit ang mga resulta na nakukuha niya sa ospital ay pareho lang. Ngunit inisip ni Jake muli na nabayaran ang lab ni Nazak at Avi. Kaya kumuha siya ng pribadong doktor na nagbigay din sa kanya ng parehong diagnosis upang makasiguro binyantaan at tinutukan niya ng baril ang doktor upang siguraduhin na hindi rin siya bayaran. Dahil walang siyang pagpipilian at pagkatapos kumuha ng pera mula sa bangko, bumalik siya upang tanggapin ang alok ng dalawa. Habang nasa biyahe, ipinaliwanag ni Avi na sila ay mga loan shark at ang pera ni Jake ang kanilang ipapautang. Pagkatapos puntahan ang kanilang unang kliyente para ibigay ang pera, hiniling ni Avi kay Jake na sabihin sa kanya ang lahat ng tungkol sa kanyang koneksyon kay Matcha. May tatlong tauhan si Matcha na tinatawag na tatlong eddies. Nawala ang kanilang manlalaro bago ang isang malaking laro at alam nilang magaling na manlalaro si Jake. Kaya tinawagan nila siya upang palitan siya. Ayaw ni Jake at tumanggi ngunit tinakot nila ang pamilya ni Billy. Kaya napilitan siyang tanggapin ito upang protektahan sila. Sa laro, nagsimulang insultuhan ng isang manlalaro si Jake at pamilya nito. Si Jake ay hindi nagustuhan ito, kaya nagsimula silang magbarilan. Nawala ng kuryente. Nawala ang pera, at nang magising siya, may nagsabi sa polis na siya ang may sala. Pinagbantaan nila ang pamangkin niya at napatay ang sister-in-law niya nang subukang iligtas ang anak nito. Hindi sinabi ni Jake sa polis na si Macho ang nag-organisa ng laro at nakulong siya ng pitong taon. Sa loob ng panahong iyon, nagalit si Macho sa mga edis at ginamit sila bilang depensa. Pagkatapos bisitahin ang ilang mga kliyente, pinadala ni Zach si Jake sa isang motel. Samantala, Binisita ni na Matcha at Paul ang pinuno ng mga kingpin na si Sam Gold, na itinuturing na pinuno ng mga sindikato. Ngunit hindi tumatanggap ng bisita si Gold, kaya nakipagkita sila sa kanyang advisor na si Lily Walker, na pumayag na mag-trade ng coke kay Matcha. Pinagpaalala rin niya kay Matcha na ayaw ni Gold ng publicidad o second chance. Makalipas ang ilang sandali, Binigyan ni Jake si Nazak at Avi ng mas maraming pera bago siya tanungin tungkol sa kanyang panahon sa bilangguan habang naglalaro ng chess kay Avi. Binigyan si Jake ng dalawang pagpipilian, labing apat na taon ng normal na oras o pitong taon ng Bartolina, kaya pinili niya ang huli. Ang kanyang selda ay nasa gitna ng dalawang selda ng isang master ng chess at isang conman na matagal nang nandoon. Kahit hindi sila nag sa isa't isa, alam nila ang lahat tungkol sa isa't isa. Sa unang limang taon ng sentensya ni Jake, nag-uusap ang tatlo sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga mensahe na nakasulat sa mga aklat at doon natutunan ni Jake ang kanilang formula upang manalo sa anumang laro sa mundo. Nagplano ang dalawang lalaki ng pagtakas sa bilangguan at nangako na isasama si Jake, ngunit nang umalis na sila, ay iniwan si Jake. Nang palayain siya dalawang taon ng nakakaraan, nalaman niya na kinuha ng dalawang lalaki ang lahat ng kanyang pera at iniwan lamang ang isang note na nagsasabing mas tatalino ka lang kung makakalaban ka sa mas matalinong kalaban. Kaya nagsimula si Jake na gamitin ang formula upang yumaman sa iba't ibang mga kasino. Habang lumilipas ang mga araw, patuloy na nagtatrabaho si Jake sa pamamagitan ng pagpunta sa iba't ibang mga kliyente at pagpapautang ng kanyang sariling pera. Kaya niyang takutin sila kung hindi sila magbabayad, ngunit hindi niya magawa na saktan ang naghihirap na tao. Samantala, kinakadena ni Avi at Zack ang gilid ng isang pader sa isang truck at hinayla nila, nabasag ang pader at ninakaw ang vault. Ang vault na ito ay may coke na ipinangako ni Matche kay Lily, kaya nang malaman niya na ninakawan siya, pinadala niya si Paul upang lutasin ito anuman ang mangyari. Pumunta si Paul upang makita ang pinuno at kalaban nila sa negosyo na leader ng triad na si Lord John, na pumayag na magbigay sa kanila ng coke sa maikling panahon ngunit para sa napakataas na presyo. Pumunta si na Jake, Zach, Avi, at ang kanilang grupo sa hotel kung saan magaganap ang palitan. Umupa sila ng isang kwarto na katabi ng mga sindikato upang gumawa ng butas sa pader at mag-inject ng sleeping gas na nagpatulog sa mga tauhan ni na Macha at John. Pagkatapos ay ninakaw nila ang pera at ang coke, na inaayos ito upang magmukhang si Macho ang nagnakaw kay John. Sa kabilang banda, nakatanggap si Jake ng tawag mula kay Billy, na nagsabi sa kanya na napakadelikado ni na Zack at Avi na kahit si Gold ay toket sa kanila, kaya dapat siyang umiwas sa kanila. Hindi nakinig si Jake at bumalik sa trabaho kung saan inaasahan siyang barilin ng isang kliyente. Tinanggihan niya ito at sinubukang barilin si Avi, ngunit napansin niyang walang bala ang baril bago siya mapatamba ni Avi. Ilang oras ang nakalipas nagising si Jake sa motel at nakatanggap ng tawag mula kay Avi na nagsasabing nakaligtas siya sa ikatlong araw kaya dapat siyang magpa-check up. Pagkatapos bisitahin ng kanyang pamangkin at ni Billy na nag-iwan sa kanya ng baril para sa kanyang proteksyon, pumunta si Jake sa kanyang doktor na kumumpirma na mali ang diagnosis at malusog si Jake. Sinubukan niyang tawagan si Avi at humingi ng mga sagot, ngunit sinabi lamang ni Avi na kailangan niyang maghintay. Samantala Kumalap si Paul ng impormasyon at lumitaw ang pangalan ni Jake bilang sangkot sa lahat ng mga problema na pinagdadaanan ng kanyang grupo kaya inutusan niya ang mga ito na patayin si Jake. Nang bumalik si Jake sa motel, naghihintay sa kanya si Naavi at Zack at nagbabala sa kanya na nasa loob ng kwarto ang mga tauhan ni Matcha. Tumakas si Jake at hinabol siya ng mga lalaki, ngunit nagawa niyang mailigaw sila lalo na ng madulas at di sinasadyang mabaril ang sarili ng isa sa mga tauhan ni Matcha. Nakita ng iba ang bangkay at inakala nilang ginawa iyon ni Jake. Pumunta si Jake sa opisina ni Naavi at Zach kung saan inamin nila na alam nilang hindi sinabi ni Jake ang buong katotohanan tungkol sa kanyang kasunduan sa mga Eddie. Naghihintay ang tatlo kay Jake nang makalabas siya ng bilangguan upang patayin siya dahil ang ginawa niya ay naging dahilan ng pagkakatanggal nila kay Matcha. Upang iligtas ang kanyang buhay, nag-alok si Jake ng kasunduan sa mga Eddie. Bawat buwan, bibigyan niya sila ng 3% ng anumang perang ipahiram nila sa kanya. Sa unang pagkakataon, isa lamang sa mga Eddie ang pumayag. Ngunit nang makita nilang tinutupad niya ang kasunduan, gusto na rin nilang sumali pero para sa 4% na. Pero sa totoo lang, binabayaran ni Jake ang bawat Eddie gamit ang pera ng isa pang Eddie kaya hindi siya nawawalan. Dumating sa punto na wala na silang perang may kaya humiram sila kay Macha na agad naging interesado sa misteryosong taong nagpapayaman sa mga Eddie. At pagkatapos naging dahilan nito para patayin ni Macha ang mga Eddie dahil hindi sila nakabayad sa kanya. Samantala, kumakain si Macha sa isang restaurant nang puntahan siya ng kanyang mga tauhan na nagsabi sa kanyang nakatakas si Jake. Nakilala ni Sorter ang kasintahan ni John na nagkukunwaring waitress kaya binaril niya ito bago umalis sa restaurant upang habulin ang kanyang driver ngunit hindi niya ito inabutan. Ang babae naman ay di agad namatay kaya bago mamatay ang babae, nakapagpaputok siya at tinamaan sa daliri si Matcha sa gitna ng gulo. Pagkatapos, ipinadala si Sorter sa hideout ni Lord John upang patayin siya at ang kanyang mga tauhan. Sa mga oras na iyon si Jake ay kausap parents si Zach at Avi habang naglalaro sila ng golf sa bubong. Ipinaliwanag nila sa kanya na hindi totoo si Gold dahil hindi siya totoong tao. Siya ay isang representasyon ng ego at ang pagkatao ng kasakiman. May kapangyarihan lamang si Gold sa mga taong nag invest sa kanya. Pagkatapos, kinuha ni Jake ang natitira niyang pera sa banko at Eden donate ito sa lahat bago pumunta sa kwarto ni Matcha habang nakikipaglaban sa boses sa kanyang ulo na kumakatawan sa kanyang ego. nag si Jake kay Matcha dahil niloko niya ito, tinanggap niya ito bilang Supreme Crime Lord at sinabi niya na gumawa siya ng donasyon sa pangalan niya bago umalis. Upang harapin ang kanyang takot, sumakay si Jake sa elevator na nastak sa 13th floor na palapag habang nilalabanan ang panic attack. Mayroon siyang pag-uusap sa kanyang isip kung saan tinatanggihan niya ang kanyang ego. Nang gumana muli ang elevator, nakarating si Jake sa ground floor at nakita si Macha na naghihintay sa kanya na may baril na baliw na sa sarili niyang ego ngunit si Jake ay payapa sa kanyang sarili at naglakad lamang siya at dumaan sa kanya. At halos mabaliw si Macho dahil hindi niya maintindihan kung paano hindi natatakot ang isang tao sa kanya. Umiiyak siya habang napagtanto niya kung gaano siya lubos na napahiya. Kinabukasan, dinala ni Paul kay Macho ang lahat ng dyaryo para makita niya ang kanyang pangalan na naka-front page sa mga ito hindi nagsisinungaling si Jake nang sabihin niya na gumawa siya ng donasyon gamit ang pangalan ni Matcha at ngayon ay iniisip ng lahat na nagmamalasakit siya sa komunidad. Masaya si Matcha na tanggapin ang papuri ngunit sandali lamang ito. Dahil sinabi ni Paul na hawak ni Jake ang coke at nilalaro niya silang lahat. Pumunta si na Paul, Sorter, at ang iba pang mga tauhan ni Matcha kay Billy na napatago ang kanyang anak sa aparador at mapagtanto niya na tinrider siya ng isa sa kanyang mga bodyguard. Nang matagpuan nila si Billy, sinimula nila itong saktan habang tinatanong siya. Hindi sila naniniwala nang sabihin niya na hindi niya alam kung nasaan si Jake at ang Coke. Mabilis na lumalala ang mga pamamaraan ni Paul at nagsisimulang mabahala si Sorter lalo na nang palabasin nila ang bata sa aparador matapos nilang marinig ang kanyang pag-iyak. Ayaw niyang saktan ang isang bata kaya tumanggi si Sorter at sinimulang patayin ang kanyang mga kasamang killers ngunit nagkamali siya sa huli at namatay din. Samantala, Binisita ni Lily si Matcha at dinala niya ang isang bulaklak para sa patay, na ipinadala ni Gold na hindi masaya sa pagkakakita ng pangalan ni Matcha sa lahat ng dyaryo dahil hindi niya gusto ang publisidad. Sinabi rin ni Lily sa kanya na tapos na ang panahon ni Matcha at wala na siyang pangalawang pagkakataon pa. Dinala ni na Avi at Zach si Jake at ang coke sa kasino ni Matcha kung saan sa wakas ay natalo ni Avi si Jake sa isang laro ng chess habang inaamin ang mga huling detalye ng kwento. Sila ni Zach ang mga lalaki sa mga selda nakatabi ng selda ni Jake at gustong nilang isama siya sa kanila ngunit hindi pa siya handa sa mga panahong yun. Sa kasamaang palad, wala siyang oras na alahanin ito dahil sa sandaling iyon ay dumating ang mga bodyguard ni Macho upang dalhin siya. Matapos ibagsak ang mga supot ng coke sa sahig, sinabi ni Jake sa kanyang pamangkin na magiging maayos ang lahat. Nagalit si Macho dahil si Jake ay walang takot kahit na itinututok niya ang baril sa bata. Ang pagkapahiyang ito ang nagpabaliw kay Mache kaya inilapat niya ang baril sa kanyang ulo at kinalabit ito. Dito nagwawakas ang pelikulang ito mga kaibigan. Sana nagustuhan ninyo ang buod ng pelikula na ito. Kung nagustuhan ninyo, pindutin ang like button, ishare ang video na ito sa mga kaibigan ninyo, at magsubscribe sa aking channel. At tandaan, ang buhay ay parang pelikula, minsan comedy, minsan trahedya, pero laging may masayang katapusan. Hanggang sa muli!